Ayan o. Bali dalawang gabi ito inilawan mga kagamba. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kagamba, welcome back to my channel. Magandang araw ulit mga kagamba. Ngayon mag-unboxing tayo ngayon mga kagamba. Medyo madami na yung kagamba natin ngayon. Nasa mga 3,500 ito mga kagamba. So bago nyan, shout out muna kay Jonathan Ramos from Tarlac City, kay Hans Ivan Magsilaw, kay Justin Rin Bautista, Robelson Espinosa, Jana Chaning, Kim Emmanuel J. Bautista, Manuel Puentes ng GMA Cavite, Demo Monster, Siley C. Tablati, Ronald Hyben Puentes, Red Spider, Mark Galindez Bernardo ng Romblon, si Daryl, Spider Dog PH, si Jeff Pronda. Yan, shoutout sa inyo lahat mga kagamba. So shoutout din sa inyo dyan, Sir Alan Alcance ng Lipa, Batangas. Ayan, ito yung ating kagamba mga kagamba. Ayan, 3,500 ito mga kagamba. Medyo madami-dami na. Mga reseller dyan gusto magtinda, punta lang dito kasi pag pipick upin nyo rito mas mura, saka mas madali, magkakaroon kayo kaagad. Kaysa antayin nyo ako mag-deliver dyan, marami akong deliver mga kagamba. Yung iba nagbabayad online, so inuuna natin yun, mabayad na. Kaya pag ma-delay pa yan. Ayan, makita natin 3,500 yan. Oh, puro bago na lagyan yan mga kagamba. Puro bago yan. Oh, Pro 4, 6, 7, 7. Ito yan, pito. So 10 lahat, 3 yan. O bagong kahan ito mga kagamba. 6. Salasan natin dito. Tapos 4. So 20 na. Ito ulit. Yan. Tapos 3. 30 na. And then 5. Yan. So 35 lahat mga kagamba. Ayan, tingnan nyo Ayan, 35 lahat. So silipin natin kung quality pa rin. Pag dumadami mga kagamba, yung kagamba natin bumaba ng presyo. Ayan o. Bali dalawang gabi ito inilawan mga kagamba. Mahaba ito lagayan na ito hindi ito magic box Siyempre pag bibili ka, pipili ka ng kaha. Kasi mayroon ding kaha na mahina, mayroong kaha na malakas. Ibig sabihin malakas maganda. Ayan. Maganda pa rin mga kagamba. Quality.
Yan, bago lahat yung kaha. Tignan nyo ha. Hindi kayo manghinayang na kukuha sa akin. Kahit may bayad yung kaha. Kasi bago eh. Kaysa yung iba dyan, may bayad yung kaha. Luma naman yung kaha. Ito, bago talaga. Hindi ka manghihinayang bayaran to. Ayan o. Ayan. Ang daming nagpupus mga kagamba sa FB. Kami looking for ganito, mura lang, pambata. Pag piniin mo naman, puro lang tanong. Parang gusto lang yata magkaroon lang siya ng kausap. Naiinip na yata sa bahay niya. Dami yan mga kagamba. Pupus sila pero hindi naman talaga pala kukuha. Pinagkakaguluhan sila tuloy ng mga seller. Kaya hindi na ako sumasaw-saw dyan eh. Halos kapitbahay ko na nga lang eh. Piliin ko siya, mayroon na rin agad. Meron na rin siyang nakuha. Hindi pa nga dumarating kagamba kung alam nagpaparating eh. Yan o. Quality pa rin mga kamba. Kaya pa rin maiwasan talaga yung may maliit siya. Pero sa presyong binibigay ko sa inyo, hindi naman kayo lugi doon. May bibenta nyo pa rin naman, may kita kayo doon. Yung iba hindi makontento. Yung iba naman masayang masaya. Gano'n yan mga kagamba. At saka kung doon sa lugar mo matagal mo ng pinausuhan, nakakadalawang linggo, natandaan nyo yan, pagka naglalaos na yung pauso nyo, ang hinahanap niya lagi malalaki na. Kasi pagka tapos yung mga bata nag-uso, ito naman matatanda na yan, mga binatilyo na ang naghahanap. Kaya ang hanap na yan mga kagamba yung malalaki. So huwag basta-basta maniniwalang maraming kukunin yung mga yan. Sasabihin lang, kunin namin, marami kaming kukunin. Nako, tagal na ako sa kagamba mga kagamba. Susundot lang yan na 5 piraso eh. Wala na, hindi ka na babalikan yan. So, lugi ka. Susuka mo rin yung kinita mo ng mga nakarang araw. Kaya kung may naghahanap ng malalaki dyan at maghahanap din kayo ng malalaki dahil akala nyo, bibili sila. Bili din sila pero hindi makuubos yung malalaki na hanap mo. May presyo na. Mataas ang presyo ng malaking gagamba. Pero hindi mo siya mabibinta ng maayos. Mamamatay lang, may stock sa'yo. Hanggang sa manawa ka na lang. Yung kinita mo, ando na yan sa pinambili mo ng malaking gagamba. Kaya lagi niyong sasabihin mga gagamba pagka palaos na yung tatanong kayo sa akin. Kaya tinatanong ko sila, ilang linggo na yan, ilang oras na ubos yan. At tanong ko yan, magsabi kayo ng totoo kasi para matansya ko yung sasabihin ko sa inyo. Sabihin ko sa inyo, kung kukuha halimbawa ng 5, sabihin ko sa inyo, 2 lang muna kasi medyo pa na yan. Saka na kumuha ulit bukas kasi mayroon naman bukas. Ganon mga gamba. Yung malasakit tayo dyan sa mga magtitinda natin. Alam nila yan. Tapos may mga naghanap na ng malalaki dahil palaos ka na. Nako, huwag ka mag-aatim na mag-order ng malalaki. Dahil pag umorder ka ng malalaki, napakabigat ng presyo niyan. Ang hirap ibinta. Yung naghahanap sa'yo ng malalaki na ilang tao lang, kala mo napakarami, pabalik-balik lang. Pero minsan 5 silang pupunta sa'yo, pero ang bibili doon 1 tao lang. Yan, madadali ka dyan. Sabihin sa'yo, sige, umorder ka, kukunin namin. Ayan na, pagka dineliver na sa'yo, pinalalabog mo ba, hindi mo na mababawi yun. Mabaratin na lang yun mga kagamba. Kasi ito dito sa Tagalog, marami naman panlaban dito. Bakit kailangan mo pang umanap ng malalaki? Ito naman, pwede naman panglaban ito.
Mga TM naman sa good size yung iba niyan. Bakit kailangan mo pagkalaki-laking panglaban? So, sabihin mo sa kanila mga kagamba, kung ikaw ay nagtitinda, retailer ka, sabihin mo lang kung alin ho lang yung dumarating na gagamba, yun lang huwag na tayo maghanap ng iba. Oo. Eh, kung gusto nila kunin lahat yung bibilin mo, kunin mo muna yung pera nila bago ka umorder. At sigurado, pag nakabayad na yan, sabi ko sa'yo, araw-arawin ka, minutuhin ka niyan. Asa na? Gaganunin ka niyan. Tapos pag dumating na yung gagamba mo, alam mo mangyayari sa'yo, pipintasan lang yun. Ano ba ito? Ano ba itong binigay mo gagamba? So, ano mangyayari sa'yo niyan? Magagalit ka rin doon sa kinuhanan mo. Sabi mo, liliit. Ay, hindi mo alam strategy ng mga magugulang yun. Pipintasan nila para mabarat nila yung gagamba mo. Daming ganyan mga gagamba. Sa tagal ko na nag-agamba nako. Pagdating sa malalaking gagamba, sabihin ko sa inyo, napakahirap ibenta niyan. Puro reklamo abutin mo diyan. Wala akong dinalang magandang gagamba niyan sa kumukuha ng malalaki na panlaban. Wala. Yung iba nag-retailer diyan o nag-resell ng malalaking gagamba. Magkano lang naman kita ng mga yan kasi mataas ang presyo, mataas ang puhunan. Mataas ang puhunan pag namuhunan ka doon sa malaking gagamba ng 50 ang isa. Pag namatayan ka ng dalawa, magkailaw, ano na yun, 100 na. Oo. Ay kung sa Tagalog lang yun, di 20 yun, kung tig-5. Kung 5 piso lang puhunan mo, di 20 piraso na yun. 100. Sige mo, 2 piraso, 100. Pinakamura na yun, 50 na good. Kaya nako, gusto mong kumita, dito ka na lang sa maliliit, bata na lang kausapin mo, mas madaling kausap. So yun mga kamba, hanggang dito na lang, hanggang sa muling pag-unboxing natin. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!